Sa regional, sa atin ay manageable, napaka-minimal lang siya tungkol sa illegal drugs. Although may mga naglutangan dyan, last time na nai-report, yung ating namang mga tuloy-tuloy pa rin ang ating mga operatiba sa paghuli niyan. Well, in fact, nakita niyo sa ibang region, mas malalaki pa nga yung mga nahuhuli doon. Pero dito sa Norte, nandun lang siya sa manageable situations pertaining to anti-illegal drugs. Continuous ang effort namin yan. Kahapon, nakailang kami. Yung mga medyo, masasabi natin, baka siguro ito yung mga nagbabalik. Granted, tourism dito ay in and out sa tao. So, meron kami tinitignan dyan ng mga backdoor na kwanti. So, ang effort namin continuing yan dyan sa anti-illegal drugs.